Channel. From the title, alam mo na siguro yung pag-uusapan natin ngayon. Yes, tungkol siya sa vaginal yeast infection. And siguro isa ka din o isa ka sa mga nagtatanong kung ano ba yung mga treatment na kailangan natin or na pwede natin gawin at kung papaano natin siya iti-treat. Madali lang ba? Mahirap ba siyang i-treat? Or kailan natin masasabi na kailangan na nating mag-consult sa doctor? Fear not, dahil ang vaginal yeast infection naman o candida ay natitreat siya. And good news, dahil meron tayong mga DIY treatment na pwedeng-pwede nating gawin at home. So bago ko sabihin sa inyo yung mga treatment, alamin muna natin kung ano ba itong vaginal yeast infection. Ito ay common sa ating mga girls and sobrang discomforting and irritating yung mabibigay niyang pakaramdam talaga sa atin. So kung ikaw ay nakakaramdam o nakakaranas ng yung sobrang pangangati niya, yung as in sa tingin mo is hindi na siya normal, uncontrollable na siya, meron pang kasamang burning sensation and smelly discharge, baka yeast infection na yan. And ito kasing yeast infection na to, pag hindi natin siya ginamot, hindi siya kusang mawawala. So, kailangan talaga na gamutin natin siya. And hindi naman tayo makakatiis ng hindi tayo komportable, diba? Pag nagkakaroon nga tayo ng menstruation, yung monthly period natin, yung as in, ilang araw lang yun, 3 days lang, eh, sobrang irritated tayo and hindi good yung pakiramdam natin, di ba, pag nagkakaroon tayo. Lalo pa kaya to na pag hinayaan natin is baka pwedeng siyang lumala, that may lead to a more serious infection. Oh, no. So in this video, I will be sharing with you yung mga treatments na sinasabi ko na pwedeng-pwede natin gawin at home. Okay. Ilan sa mga treatments din na i-share ko sa inyo ay nagamit ko din siya before. Yung pagkakaroon natin ng yeast infection ay minsan dahil ng sobrang pagkain natin, pag-consume natin ng mga binurong pagkain. Dahil kasi may tinatawag kami sa amin na binubod o binubudan. Ayun, sobrang hilig ko kasi doon and gustong-gusto ko siya. Sobrang dami kong kumain, kaya ako nagkaroon or na-experience ko yung pagkakaroon ng vaginal yeast infection. So, eto na yung mga treatment. Huwag na nating patanggalin. Pasensya na. Napadami na naman yung daldal ko. So, bago ko pala sabihin, disclaimer lang po, hindi po ako medical expert. Yung kung sasabihin ko o isishare ko sa inyo na pwede nating gamitin na pang-treat dito sa vaginal yeast infection natin ay mga na-try ko yung iba. Pero yung iba ay hindi ko pa na-try. Itong ACV ay meron siyang antifungal properties against candida. O yun nga, vaginal yeast infection. Pwede natin itong gamitin externally or internally to treat bad case of yeast infection. So, kung halimbawa, iinumin natin siya, mag-mix lang tayo ng 1 to 2 tablespoon ng ACV doon sa isang glass of water. And then, iinumin natin siya. So, siguro gagawin natin siya ng 2 to 3 times a day. Or pwede din naman na magbabad tayo dun sa tubig, maligamgam na tubig, nalalagyan natin ng isang basong ACV. Meron naman tong strong antifungal property against candida. Kaya ito ay excellent and easy remedy for yeast infection. Dahil magsiserve ito as natural antibiotic natin. O diba, meron tayong natural bleaching agent, yung kalamansi. Ito naman natural antibiotic natin. So, ang gagawin naman natin dito sa bawang is kakainin natin siya ng hilaw. Siguro magkukonsume tayo sa loob ng isang araw ng 2 to 3 pieces ng ngipin ng bawang. Pero mas madali siyang gawin kung halimbawa didikdigin muna siya, pipinuhin muna siya, and then dadagdagan mo siya ng kaunting honey para naman hindi sobrang halang and hindi ganun kasama yung lasa na pag kinain natin yung bawang, and then followed by water. This is mild enough na gamitin as eye wash and kills yeast and viruses. Ito ay nirecommend ng doctor kung most of antifungals ay hindi siya nag-work sa'yo.
kailangan natin ng gelatin capsule or yung nalagyan ng mga, may mga nabibili naman ng mga ganun, yung nalagyan ng mga gamot. And yung capsule na yon, if you feel natin siya ng boric acid, lalagyan natin siya ng as much as kayang malagay doon sa maliit na capsule na yon. And hindi natin siya iinumin kasi pag too much yung na-intake natin na boric acid, magiging toxic siya sa katawan natin. So, yon is ilalagay natin siya, insert natin siya inside sa vagina natin bago tayo matulog sa gabi. Gagawin natin to 12 to 15 days to completely clear out yung yeast infection. Hindi na ako maintay ng baby ko, natutulog na siya dito. Nakaka-help naman ito in treating fungal infection. Gagamitin natin siya as topical ointment doon sa affected area. Gawin natin siya 2 to 3 times a day. May kakayahan siya to kill yeast and para magamot yung infection. So, madali lang yung gagawin natin dito. Maglalagay lang tayo dun sa warm water na panligo natin ng salt na to. And magbababad tayo dun ng 10 to 15 minutes bago tayo turuyang maligo. And gagawin natin siya twice a day. Ito, meron tong properties na nakapagpalakas ng immune system natin. And parang for me, ito din, isa din to sa pinakamadaling pwedeng natin gawin to kill yung yeast infection natin. Kasi, iinom mo ka lang nito eh. And, ayun, iihi ka na, ihililinisin niya ng lilinisin yung organ mo. Parang kagaya din siya ng ACV. Ito yung na-try ko na treatment para sa ating vaginal yeast infection. ACV is very effective. And itong green tea. There you have it, yung mga home treatments na pwedeng natin gawin, i-try, ayan, sa pag-treat natin ng vaginal yeast infection natin. So, kung ikaw ay nakaka-experience ng vaginal yeast infection, ayan, try mo na yan, mga yan. Marami yung mga choices na binanggit ko. So, for sure, meron ka ng mga napili dyan na mga madadali, kagaya nga nung ginamit ko na ACV. Pwedeng natin yan makita sa supermarket. Murang-mura lang yan. And yung isang bote niyan na nasa 89 pesos yata yung ginamit ko before is hindi mo yun mauubos. As in, i-effect na siya within 3 to 5 days. Ayan, kung halimbawa mahihiyang ka dito. And, di ba yung ACV, nakakapagpapayat pa yan. So, yan, doble yung kanyang purpose. Gagawin na yung, yung yeast infection mo and sesexy ka pa. Or kung gusto mo naman itong green tea, nakakalakas siya ng immune system natin. And, ayun, lilinisin ngayong organ natin sa loob. And, parang mamatay agad o ma-flush out natin yung vaginal yeast infection natin. Of course, kung halimbawa, tinayin mo na yung mga treatment na to and parang mas lalong lumala pa yung yung condition mo and sa tingin mo hindi siya nag-work, siguro it's the time na kailangan mo na talagang mag-consult sa mga expert, sa doctor. Baka hindi na yan yeast infection, baka mas malala na ang infection yan. So better na mag-consult tayo. Sana nakatulong ang video na to sa'yo sa problema mo. Stay beautiful and kita-kits on our next video. Bye-bye! Siya daw po si Elsa kaya siya nakaganyan. Anak, bye-bye na! Hey, Elsa. Bye. Bye.